Ay mga kaparing Jason, at panibagong vlog na naman to. Akyat ulit kami ni Kapuloy. Maglalagay na ng forma para bukas pagpasok nila ay magbubuhos na lang. Yan. Lagay na ng forma. Tara ko. Nagpahinga lang tayo sa baba. Paputok ako ito barilo. Barina. Saan sa barina kuya? Barina. Ay, battery. Saan ka butang? Barina. May isa pa pala dito kung di nakatali. Thank you, Lord. Ano pa nila? May isa pang di nakatali. Yan. Tarik ka Padis. Ada tutungan kau. Tali. Atansi mo naman ito mama.
Sige, oo. Uy! Ayan, usap. Nagtotras mo, atras mo. Bata, may buto pag silang kukuha may kumain. Itsura ako itsura ka. Tumutol pa ako. Mga perang pilaso. Pag-iwan. Isad. Dalawa. Ulo. Lima. Ay! Ang kainit. Grabe.
siguro. Ah, dun na. Angat na natin yung apakan. Baka dia, saan mo? Pero Baka lang. extra bar ko sa ito. Baka na. Diyan ako. Sali ka. Sali pa na lang pala. Lalo mo rin po. Gayon. Martilyo. Oh, sige. Layo. Diba pagpantay, hamo. Pag-isa lang talaga. Martilyo. Oh. Oh. Tabing. Moy. Yan semua. Bro. Makawit.
Afternoon guys, eto po ay dito sila kay Jason, Haring Jason TV. Ay may ginagawa sila. Pag pupuan man ng biga sa itaas. Ay si Kapuloy. Amo na, bante. Okay guys, mainit guys. Tapos ang Pilipino. Siram sana. Parang amo. Bang. Huling huli. Uy, katal. Katal. Sadi kayo. Badaw. Mabasa na ibutang. Sinukol mo ka dati. 20 yan eh. Alam na. Alam na. Putol lang. Sadi ka bungan. Ay, ginit guys. Ha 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 ha. Sabon mo doon. Sabon. Salamat sa ating videographer. You're welcome po. Pero pa si malaglag ng GoPro. Video rapper. Videographer. Siyempre salamat kay Kuya Jojo. Bakit? Video na, rapper pa. Videographer. Bakit ka walang ibo? Nakipos ba't ngayon na ba balot ng pai? At tila ba ayaw mong huminig? Ano ang plan? Mga kabarangga dito sa Maiwag doy. Barangga Love Story. Magalaw ang camera doy.
ba? Di mo maintindihan ba't ikaw na di mo maintindihan ba't ikaw ang napapagtripan? Copyright. Ang halik ng kamalasan. Tindugan eh. Ha? Di ba pagkarapar-kar ng galing? Malilibungan eh kan pag nagsilo. So vlog ko na ng pag-uupon, di mo man pinost. Ako po. Uda! Maluwagan din. I-balance mo. Dako na ba yun? Wala ring mangyayari kahit walang mapapalang kung pigilan ng pagpunos ng ulan. May panahon para maging hari. May panahon para madapa. Dahil ang buhay ay sadyang ganyan. Puro araw, walang ulan. Amoy. Ba, balik. Ay. Oh. Mukhang nasig. Sa lukot. I-reward ako ng mga anod. Kaya i-reward pala ni ka na kung anod. Halo. Baliktad. Yung sinabi mo. Ano, maghal lang kitang anod? Parod ma. Yan sa kung saan naka. Di madalang pananood mo. Pero! Para po. What? Sabi maghalood mo. Oo! Ausad sadi! Ausad sa agran! Di, sabi na. Di taso. Saan na kataas maghalo? Pudma? Nabuyo na sa pababa. Oo, masakit na. Ito pala mo pa da? Mana? At ayun nga, natakpan na namin. Tatalian pa. Tatalian pa ni Kapuloy dyan para di bumuka. Dito. Pirang halo road. Ay, pirang siminto. Dalawa. Tatlo. Tulo. Pinagsilinganan niya. Malilibol pag sa TV. Kakahilo.
Huwag kang maawa sa iyong sarili. Ang buwalang kalokohan, kung susikatin ng araw, alam mong makilan. Pero namang natin niya sila. Ganito naman na itong din-experience eh. Tarugad to. Isipin mo, hindi ka experience to. Hindi mo ako. Shutter, pillar. Oh? Oh. Meron ka nag-stand ko ba na? Ha? Meron ka. Ate, paano yun? Ha? Magtukay pala siya nakatin. Hindi ko nabisto niya. Bulwa? Pero sa study ka binagi ko. Kuwaton. Kinsi. Mayroon mga dito. Extra life. Buko, kinsi. 16 nga nito lang dahil. Yan sa 12, 13. Kaya 12. Ay, ito nyo na, G's natin. Ayan, ready na po bukas na buhusan. Yan. Ay, ulog. Nalaglag. Ano to? Tarong. Doy, tarom doy. Sir nga po. Paglayo. Paglayo. Yan, paulok. Ruta. Karaya ba ya? Makati nagkakasa din nagod. Katinak na nga niyo. Pang! Good! Ba't kasi bro? Hindi kita mauna. Pare! Kulay. Ano tingin? Tarom. Makarong. Tarom doy, si tarom pambarina doy. Parang baga nakaulog sa adik ko ah. Sito na. Trapal. Pero saan na nasa patang ko? Nagligid dito. Yan nga sa turong ko. Kulay gold. Panigurot
Amo na. Ligpit ng gamit. Baba na kami. Yan na. Takpan na. Ligpit ng gamit. Ayan, dito may biga na. Paikot na ng biga. Dito mabibigaan na. Alam na kasunod nito. Magwe-welding na para sa bubong. Abang-abang na lang sa mga susunod na vlog. Baba na kami Kuya Puloy. At hapon na mag alas 4 na. Ganyan pa rin yung init ng panahon. At alam na, mag-i-edit pa. Baba na extension. Yan. Siyempre pagtapos na yung vlog, magdadasal na. Ayan po, bye-bye. Amo. Bye-bye. Bye-bye. Yan, bye-bye. Amo ay.